Magandang araw sa inyo mga katupa. For today's video, magkakabar po kami ni Pastor Cruz ng yung title is Kapayapaan sa Mindanao. Dahil nun kasi, pag marinig natin yung Mindanao, masyado magulo, ba ngayon sa isip natin. Pero ngayon, malaki ng pagbago sa Mindanao. Dahil yan sa tulong natin ng Panginoon. Dahil ang Diyos natin is kapayapaan. Mindanao, bayan nating sinilangan, bayan nating inagis na Diyos ang kailangan. Mindanao, lupang pangako, kapwa Pilipino, bakit nagkagulo? Ang iyong mga mata, mulat sa katotohanan, Diyos ang kailangan. Mindanao, Muslim at Kristiyano, kapwa Pilipino, bakit nagkagano? Mulat sa katotohanan, Diyos ang kailangan. Mindanao, Muslim at Kristiyano, kapwa Pilipino, bakit nagkagano? Kapayapaan sa Mindanao, si Jesus ang kapayapaan, si Jesus ang daan. Kapayapaan, sigaw ng puso ko, kapayapaan sa Mindanao, si Jesus ang kapayapaan, si Jesus ang daan. Guys, maraming po salamat. Thank you.